Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Carlos nga napauluan, na umakanon, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, taarakupek, ti asawak. Di ka man, inuwadag nakmano, mailiwag kang kay, nabayagin na tinudi. Kahit agad arak. Imino maglabas iti tay. Anak pat nga na parte ka. Kinapinpinas na dainong ko. Nawawal dakdo ka. I miss you. Ngimsang kakailiw. Nagdigos ka? Nagdigosak. Uri nagdigos ka. Agad arak kalata. Agad pitak kalata. Gapot na agtataltaolon ti pagtrabahoam. Makas natin mo kayat. Diyan kayat. Nauma akon. Anat ka uman. Tigas to yung biyag. Nagkadatok karim kanya kidi. Di mo at puros may paay. Pati ka barbaro ko mga model ng cellphone. Nakayat ko ang tangin para kanyak. Di mo pa yung maghatang. Napatpatig ka din sa cellphone. Kaya dapat cellphone mo ah. Daanin ti cellphone ko. Madino kas tang agay-ayam ako nagbuya ah. Mat nga rin mo urnong ko tapnad ako may maigatang ti cellphone mo. Agpahimat amin nga kasapulan dito balay. Kat ni, mano tayo. Siya kin upat na kita nakta. 12 tatawan ng tinauna. Agradwara doon ti elementarya. Kidlay mo kami na pumutot ah. Jakayatin. Kung nakidikan ka, putot ka man na piyoto. Kasi ka man, alis na wala na paligid iti ah. Naumakon. Naumakon kasi itong biyag. Naumakon. Numanon nga taon nga agdandan nata ang asawa. Sikabal nang ko na, 12 taon tinaunan. Kahit nagasawan, almost 15 years agdandan nata. Nga umpulos tinam, ay nga marik na. Maumakon. Si papalubusak matkang ka na. Nga ti aramidam lang, cellphone. Anak mat ka umam. Nagagat matindig iti duwang ay daon ng anak ta. Ni John, ni Lily. Amo matin ni Lily, ti aglaba. Amo ng tegluto. Ano pa di ko? Basta na umakon. Nakakumang barbara ang tumatlasaya ti biyag tayo. Ay, awalat amukon nga senso, Carlos. Kasi ano kumamasenso tayo? Balay. Anak klase ng balay dito. No, at doon tayo napigsa sa Bagyo. Agbakbakwit tayo. Halikaman. Ada TV. Again, perdi. Electric pan. Perdi. Amin. Basta. Agan anos ka. Nabayagin ka na gan anusak. Diakon makaanos. Mauma akon. Sige. Maturog ka natin. Abi ka bimangon ka. Papanam. Nakituloy tuminom. Dinakpat pa gustuhan. Di araklat lang ti pangipapasak ti aram ko. Saan akas to'y nga dati ni Susan Manong? Ngayon ka di mababalaw nakadado idi ti karik kang kuwan. Napintas nga balay. May tad amin na pakaragsakan na. Kata, gabota talagang mamati kanya kini. Imanukot. Nag-asawa kami, manunemi, kat siyempre, dinamdamo, naragsakat. Nakaanak, isunat, upat manong. 12 tawanan ni June. Nasingpat man di kita anak mi. Amot at tumulong. Nagbalinan nga nanam ay isuna. Tila paglaingan ng cellphone dito, tawag text dito. Diyak mat parparitan. Inito sa siyak, manong nemi, masapa ka sumalog, iti talon. Pa naggagapas, aggapas kami, isunalayan ta. Nang nalahamot ti presyo ti irig. Adamat tarakan mi nga manok, nga maibus. Kapota kang kanayo, magkaslak ang kanan lata akarne, kayat ni Susan nga si Daag. Kuno saan, agpatiliw ti manok, saan na mapanilako, tapos adalag ilud na. Usa rin na, iti cellphone. Intuloy ko ti minom manong name. Naibus ko.
Gudwala ko mati apagso. Minurus ko manong nemi ti may sabut. Saan ako nga nagsubli pa iti silid mi. Iti salasen manong nemi ti nagidaan. Nabayagan na kastoy manong nemi ti kasasad mi ti asawak gabo talaga nga nauman. Mara, gananos ka, gananos bitisun. Kabigatan na manong nemi riniingnak ni June. Tang, kring kayon. Abi dito nagturukan nyo? Nagkapagkakadikin na nanang? Nanak. Tuloy ko ngamin timinom. So, nga dito ay ako nga naturog. Nakapapuda ko dito, madamang aglutluto ni Lily. Templahan kay kape tang? Saan? Saklatan anak. Saklatan. Kape sak sumalog. Sakto sumangat no Mike Mangan. Kaya tulad tagbasa na, takay kinili ni, kahit nagiti adi yung handuha, handa mo't pagbasa. Kadamat ni nanang yung mga iwan, kadakwada. Ay aywanan na aya. Nilulat mga ayaw king kuwana. Awan kadakwada, awan sa bahaling araramidan ni nanang saan latang ang cellphone, tiggaman na. Sa makitkitak no ko nga, data adakatis kasasaritan na, tawagan na, magtawag kang kuwana, katetext na. Bahan nyo lang natin dilawin. Tatlo sa aking utan. Hanak yung utan. Di mani po di amuman tagtagibalay kini Lily. Nga ading ko. Nagbalinin nga nanam. Ay ni nanang. Isungar ti nagtulagan mi. Gabot kabaylan yun ti agpuspos. Isungar nga kasya. Awan sa maling aramidan na. Nagbalimbutan nga sa dut ni nanang. Manong name si Malugak iti talon. Nadanon ko dito manong name ti kompadrik ni Satur. Pare. Kaskalat saan nga napagusto terapi ya? Hana? Langam saan nga napagusto terapi ya la? Hana ka pinatagap di bagat mo? Nabayagin pare. Oh sus! Kahit kaububingan nyo ba lang? Nakalaplapsat di bagat mo? Awan sama sa balang aramidan, di magpapapindas lata. Ngayon, saan nakakapagustuhan, sinungarat pagpagustuhan na. Kaya nagpapapindas mo lata. Kumata, sikat pagpapindasan na, pagustuhan na kakuma. Ngayon, kung namat nga nabayagan nga saan nakabinang gustuhan. Kasi alam mo lang magbaga, pare nga, at sa bali nga, lalaki di piyak di asawak. Awan ni magbaga kasta, ang salud-sudak lang. Kasta unin lahat ti pa nagpapapindas ni maka mo. Ngayon mapisaan nakapagustuhan. Una da ka di sa bali pagpagustuhan na. That is a question. Ang ibagbaga nga da. Salsalutsudat. Saan tumapasamak na ito, pare? Tanukas pagarikan tumapasamak man. Tsak tulamon no anyat aramida kinibagi. Ana? Di mo tulamon no anyat aramidam tibagi? Kaputan ng sakit, kas pagarikan. Anak at si imam kindian ni baka mo. Taado na kita may dandanon kanyak. No kastang amapan sa sentro, katata kasin sinarak na. Ano ko nam? Pare, idandanon dalang kanyak. Wala kami ebidensya. Iso nga ko nakeng nga si imam ni baka mo. Ang mga nadumteng to ti aldaw, nga panawan na kayo. Ang mga dumteng to ti aldaw nga panawan na kayo kuna ni Pari sa turma nung naimikat na pasamak. Dimtengak diti balay, taumanak mamigat sak tumanlag subli, iti nakiktutak. May isang maleta, may isang truly. Ti isagsaga naman nung naimit asawa. Sa nakarubat. Pamanam. Panawan kayon. Naumaakon. Susan siyang kagangaw kasta. Saan agang angaw, Carlos? Dimtengan ti kundawan nga talaga na umaakot. Panawan kayo. Kit saan din papanam? Tapno bagak kay gatipon, no? Nakasara kak ti lalaki abak na nga mangted ti amin na masapul ko. Kahit mo sawan, puno ti damag nga may dandanong kanyak. Buwan, puno. Igawid ka. Ore anyat araramidem, Carlos.
dinak maikawid. Susan, di mo kumaramidan dito eh. Kasano kam tupay ka na kita anak ta. Ikan tanging awamot umubra ko, di ba? Ikan tanging si Kamal nagkunang, hindi kiti duwa ngayon inaw ng anak ta. Kaya dan ti, puspos ti balay. Amo da taglaba, agluto, agdalos, kanda dumapay. Kat awamot sa baling umubra ko, kat. Hindi makisinsinarak iti dahil nga lalaki. Oin, makisinsinarak ka. Kaya nakapag-desisyon ako. Panawang gayon, tada kaming tagdan na. No, sa mga ramidan dito. Ang mga ramidan. Dita kayon, Susan, igawin ka, ipatan na. Susan, di mga ramidan dito. Susan, nagsubli ka. Susan, nagsubli ka, Susan. Nagpukpukawak ba nung nimi ore amok na dinan mangig ng pukpukawak pa lang tinagang na Susan. Susan! Imalalat yun ni nanang manong nimi. Ay, anak wem, ha? Nanang pinanawan na kami ni Susan. Siguro natin lalaki na. Hindi mo tumad kaming binantayan, loko. Di ka lang makadkadlawan. Hindi pa lang dito ka magsinsinarak si lalaki na. Ita pinanawan na kayo. Kasalo pahita. Kasalo kami pahita ka na ka anak ko. Ore awan ni Susan. Kabaylan na kita anak mo tagtitinulong. Sus, hindi pa lang awan sa Serbina. Umahig dito'y balay. Balayo. Imbas ko mga agdalos, imbas ko mga agtrabaho. Namanot obra na. Ha? At tawagan na. At katintinawag na. At katetex na. Amugin din nga dalaki na. Sapo imbagak kang kayo din nga siputam ti asawam. Nga di ka matdimagig ka niya. Kabailan nga amawan ti asawa. Kabailan nga awan. Kapag nasakit. Tinamit na. Nasakit! Hindi nga aldaw na parang gimatang iti arak manong nemisak na panitibalay da sa turo. Oy! Pare! Aldaw! Arak! Ay, danggayan na kaman. Kano adambaling nga pulutan ta. Abay, agpartek ka. Ngalal daw. Kahit ko lang ipeksat sakit tinakim ko. Babay ni ti arak pare. Pinanawan na kami ni Susan. Kahit ito ko nakyan kaidigan. Di mo mat naigalot din ti asawam. Taoring at igalot mo. Aglibas de dyan. Pare, uminom ta. Kang kanayon bakit idin nga agbarbartek manong name. No dumteng iti balay na bartek ako. Ni John manong name iti mangilokat tirida ko. Nga, tang, api mo tinakastoy kayo. Barbartek kami tlatan. Gapot ti sakit tinakam ko iti naramid na dyan nga inayo. Tanapatig ka di palahin ka na kayo. Ti asawa akas ken kuana. Tatang, John, di mo mo tibagbagam. Ubing ka pa. Ubing ak pa ilahin. Gapot agraduarat to palang elementarya tatang. Ngam nagbalinan nga mature ti panunot ko. Gapot mapaspasamak ti biyag tayo. Ado nga saludsod. No api akas talaeng ni nanang. Nga po ta moment agtrabaho dito nagtibalay. Impabusoy nalatan kada kami. Ngawan ti sa baling arabidan nandoy pumanaw, agawid. Cellphone dito, cellphone dita, text dita, tawag dita. Tatang, nabayagin nga sa amin nga narik na ti ayat ti may nga ina. Kat na kayo, kaano matinaodi nga narik na kayo ti ayat ti may nga asawa. Ibigas lang, apay nga maamom nga ibalbalikas ti kita. Isunod ko nagtatang nagbaling nga mature ti panunod ko. Gabot ti pasamak. Siguro tatang agbalinak to nga manura. So nga mo nga sa uwan di kita. Alala. Basta nga nakakait kung di maturo. Dinakam ka di kumustahin nga anak yo. Dedya ka di nga ina. Nga awan ser-serbina nga dakes nga asawa. Tinapatid ka na kayo. Natakunam. Ulit naman din bagap. Itong bigatang ng sarita tatatang. Pati ni Lola, nga inayo, bagbagaan na kayo, itultuloy yung ba't lata tuminom? Peppergin mitten, pibagiyo.
Gabutangawanin ti asawa yo. Nga dakes, manglilipot, sadot. Awamatan ti sa serbi ti biyagyo. Iso nga perperdin yun ti bagyo kasta. Taapay. Di siya kadilay nga babae tinapatag kada kayo. Kasano kami nga upat nga putot yo. Nabigadan nga salita na. Sige tang, kayo maturog. Kahit kayo nga halagang kasarita at nalapat into nabigat. Hindi makariingak manong nimi. At dadikitan na ko iti kusina. Mangmanganda. Tang, makayon, drasara. Kang kayo tipinggan nyo. Ngayon ka pilagdramos ka nagbulumog Pakalalan nyo ti ilot-loto yo. Ken na dagiti nakalutong si Dain. Edad ni Lola. Ken pasaremet mapanak agdalus. No adag padalus. Tapno dalamat bay tandan ko. Napiala nga pagbingayan mi kinilili nga mapanagbasa. Kinigatang ti kang kanin digiti addimi. Ni Lola, ti managrigatan ka mga ayawan ka digiti addimi. Alam, sumangon kayo. Datan ni Lola Ay, bag, nakabangon ka, nakawakatamangan tayo. Yung malati wakta ko na intay ni John, na umayak, nakasalita na katina siya. Manon nga lawas, nga awan ti sabali nga araramidam na ti uminom. Ag makabulan. Kahit nandanin agturpos ni John. Kahit mo mapasama kita anak mo, nagturpos ti elementarya, sa mo nga pagbasahin ti high school. Nukas tulat at araramidam, Carlos, matay ti bisin di kiti putot mo. Ipalupos mo ka di. Kenuresi ka. Agsakit ka. Taarak matlatan ti kang runaan nga papaunog mo. Iti bagip. Kasti sa ludsod ni John gang ka. Asin no tinapadpatek. Ti asawam nga onsel serbina. Wun dagiti upat nga putot mo. Hanak ka makasungbat manong. Imigo pakti kape. Kimametak. Gabot ka sa pulak, mabisinak. Sungbatam kumadig iti sa lutsud me. John, sikat ag sa lutsud iti amam. Tang, anak, matmatan na kami, ngopat nga putot yo. Saan gani nga imputot na kami? Gapota, kayat yo, nga naragsak kami. Kayat yo nga naragsak tayo. Nga may di, kasi dyan ti arawid ni Nanang, saan tayo nga naragsak? Amoy ko di nga, kaslakay kayat mi nga awanin isuna. Taorin na adda, awan ti marik namin apamatig na. Imbes ko mga asikasun na kami, imbes ko mga agserbikan na kami, imbesak na kami mo agserbikan ko na. Ita, anat kayat yung mapasamak. Ang barbartek kayo, nabaybayan yun, titalon, nabaybayan yun, digitinasken nga arabidan nyo. Nabaybayan na kami. Dahil ababa, kang runaan nga, ibagak ka na kayo. Nabaybayan na kami. Gapo ka dilaing na diawan sa serbi ng ina. Gapo ka dilaing itinay di nga awan sa serbi ng asawa. Patayin nyo matan di bagiyo. Di panunutan ka sa kanu kami nga upat nga putot yo. Asin na ti mangisakan di padang biyagbi. Siyakto ka di ngayon na una nga kapsat sa anak tun nga agbasa ka nagsapol aktun ti pagtrabaho ang kompormeditan. Di kayo babain nga anak yun ti mangpakpakan ka na kayo. Kasla nasilawan nga namin pinsan manong na iti panunot ko. Mabain akon. Ti payan ubing pahilaing anak ko manong na iti mangbagbaga kaniyak. Nagtadtad na kiti luwag. Natadtadak ti labay ko manong. Nanang,
Ay gamanak, iti pa nga si kasom, kadagiti anak ko. Anak ko, ay gamanak ka na kayo. Napiha kayo pa, itaamuyot at tinulong kay nagtrabaho. Ngam siya. Nabaybayaan ko ngagpas, tibagi. Nabaybayaan kayo ng anak ko. Pangawalan na ko mga kadatoya kita ngagkari. Agsubliak mo't lang di dati nga trabaho kinitalon. Agsubliak mo't lang ngagserbi ka na kayo. Anak ko, da kayo ti kapat ganiti biyak ko. Gusto kayo. Haanggon nga rumbeng pa nga ayaten tikas iti inayo. Gapot aon serbi ng asawa. Aon serbi ng ina. Nedin tinang rugyan manunimi inidjakon ti arak kinasakasok manen ti talon atal-talunak apakital-talunak ken ti bangkag. Inagraduar manunimi ni June, anak, agbasa ka. Uwentang, lalaki di talaga nga agagagat kayo. Kaya tumulong kami mat kang kakapsat. Uwen anak, kadagyaman kami kang katatang. Ta sinublang mo't lahing ti dati, nga singpet mo, ken kagat mo. Pare! Ay, pare sa to. Sobrang samit unay ti kagat mo na. Nakalaplap sa ka talaga di kiti mulam. Talaga nga maasikaso nga nalaing. Bareng na makatsamba ako nga nanginat eh. Presyo di kiti natin ko pare. Kahit ba, sabi ko ba? Kumusta? No kahit uminom ta? Ang mamatasag pabinsan. Nailiw-liwag mo ti amin. Ibaglagid ni anak ko na halaing sika. Sa daninanang, nga nang lawlawag ti panunod ko. Uy, mo kami na. Apay, dadyaket din nga klase ka babae, ti barbarte ka, mga madadahil ti biyag mo. Kahit mabaybay ang ti pagrebringam ka na kita anak mo. Napadpatig ka din na yung asawam, ngayon ti kiti upat ko mga putot mo, alaman. Gusto, tama. Iso nga raramid ti amin. Tapno may kaktinaran niya ka masakbayan di kita anak ko. Nagsasaruno ti pintas ti apit manong nemi katne. Mis isa makamakagam iti kwarta. Intuling ko manong nemi. Kat siyempre, ang katangak ti parong arwaten di kita anak ko. Kat ni John nga dan iti second year high school. Akit anay-nayonak mo tin ati allowance na. Tang, awang pagnanagan nyo. Tas alimat man ta kami na pagpambanugan nyo. No kasta ka bakasyon, agtrabaho akmet, napialang adanayon ti maitid yung allowance ko. Wine, kadag first year high school tumatin lili. Adan iti sa, dua. Dagiti adiyo. Agbasa kaya amin eh. Wentang. Yung bagata, adan ni Lola yo. Wen, isunti pa nakainami. Lola na, ina pa. Itutuloy yung atising petsyon. Ako, akilaing nyo ito ipagadalan. Kahit sabi ko ma, agtuloy mo ito pa nagbuhay na skwiti talon kinbangkag, kahit mapagbasa kay amin iti kolehyo. Iti graduar ni June manumnemi iti high school, iti pa nagpaalami kabuta pimarte akmata kakiso nagparidwara ko ti high school. Iti mga ni June ganyan. Tang, ada sa nga ili tayo. Sino? Ada ka tinimbitaran? Ang kuman inimbitaran, bigla matla ta dimteng. Sino? Ni Nanang. Ada ni Susan? Nga inayo? Nakakutkutong tilangan na tatang. Sino na yan na? Ichiyo. Igasid gan. Ibagang mga tumanon dito eh. Sige tang. Nakakutkutungan nagpeso. 4 years. Nasurok ng 4 nga taon. Carlos. Adak. Sa agang nga dagos nga nalasin Abi kasto tilang amon. Ado nga rikat na naglasatak. Magta, inturturod ko ti umay. Iranak to yung graduation ni June ko lang.
kinablawa kong danakta. Di nakapagit malasin ni tayo. Imaraar da kita anak mi manunemi. Di daamot aramidan da siguro. Ngim ni Susan manunemi ti masidag ka da kitubing. Ti masidag ka ni Lili. Lili? Nagatras ni Lili. Lili siyak ni nanang mo. Imasidag iti may kadto nga anak mi manong. Anak, siyak ni nanang mo. Mimi? Di ba mimit nagan mo? Okay. Si kamit ni Gigi. John, Lily, Mimi, Gigi. Hambok ti kiti anagan nyo anak ko kapata. Siyak tinang panagan ka na kayo. Ano ba sapul yo? O may kay makipaala, ti graduation ni Manong Jun. Sige, mapagkay mga labayo dyan, tingin mga nin. Oresana ka mangan basta. Makasarita kayo. Nga, agparinto mangita sangwanan nyo, nadumawat ti pamakawan. Nagparinto mangagpaiso manunay ni Susan iti sangwanan mi. Yung pinatakder kumitlaing. Sa karumbeng agparintumin. Kanya lang, Susan, no pamakawan, si papakawanan ka. Kinurumbeng unay gada kayo, anak ko, pakawanin nyo ti inayo. Taore ka sa nungan ti kinadakas na, inakit inantulat. Gyamanak, Carlos. Hindi umarakop. Oo. Hanggang umarakop. Patasam nga rakupan na kita anak mo, no kayat da ka. Kayat da umarakop ka. Anak ko, saan nga nasken pa nga rakupan da kami, nang basta tinasken, pinakawan na ka ni tatang, pinakawan kayo maten. Anak, ading ko, pakawan natin ni nanang. Gyamanak. Ngayon din na kahit asawan, ngagnaid ka dito. Anak ako na yan, anak ko. Agnaid ka dito balay tayo ni nanang nyo. Hamin nga masapol iso na tang. Isip pa kawang kami kang kuana, yung mori saan ang agnaid dito. Takayat yung ka di tatang? Taore kayat yung. Diyak kayat. Si papakawan kami kang ka, Susan ngam saan takan nga maawan. Hanggang nga maawat pa yung asawa. Ngam inahantakan tulat ta, digit anak ko. At kalintay nga maumay mangsasarong ka na kadakawala. Kaya ito kas pagkaligan na ta itong trabaho, kahit mabalim mo mata para manan ida, mabalim matata. Namta ko na kon. Saan ka nga mabaling agnaid dito eh? Ngayon, mabalim mo ti sumarong ka. Nagsubli-subli akto. Tapos na dekas takit maalukoy ko tapusum. Carlos, agsubli-subli akto. Uri nga ta ulit-ulitem di inaldong agsubli. Nga mawanan ti paset mo pa iti pusok. Dinerder mo. Ket saan kan nga mabaling nga ayaten. Gabutin bilang ko nga may sak nga balo. Ket kasta nga rod tinapasamak manunay mi sumar sa rungkar nga maumanlat tamat ti pagbalbaliwan ti bagina. Papapanam, pagiganam, sinudsud ko tinaminsan. Nagbalinak akatulong. Ket no, kasta nga agsualduhak, o maik sumarong ka rito, tapno, sarong kalak digit anak ko. Pamaragmatin mangipapatpat kada kwada, kumporme no, sa nga gasot, 50. Tatang, Jun, adamay singasing ko. Dado akit, tsak ipapilit no, di mo kayat. Yan tangay kat, sumsumragmat nga, agsaserbi nga tagabo ni nanang. Di pa lang dito, ti pagbalinan nga tagabo, tadatay, ti mga pasweldo keng kuana. Kayat siya, kayat mi, nagtutulog kami nga kakapsat. Inalati na tang. Imbag kada kayo di yung kapkapin ano. Ngayon kami, masyan kami matkang kuana. Mayat ka, Susan? Kahit ko launay, Carlos.
Tapno di kas takit makapagsulnita kiti ba nagserbik ka na kita anak ko. Uri sandak nga susuldoan. Basta ditoyak nga agserbi. Ditoyak nga agbaling nga katulong yo. Uri sandak nga susuldoan. Hindi ka saritak ni nanang. Kaya kita, wala mayat mata. Gusto, nakita anak mo, tamailiw damat iti ina. Kakaiso na nga nagsublin. Kita makita damat hindi pa nagbalbaliw na. Mayat nga isot mangiluto ka na kayo, manglaba ka na kayo, agdalos. Kasi tagagangin mat lang nga talaga nga, dahil tatubra na. No, hindi, kahit amon di kita anak mo doang, inaw na, tagtrabaho, kahit nagbalinan nga nanamay. Nagbalinan nga dunya. Ita, mabalin nyo mat nga ipabusoy amin kang kuha. Kahit no kaya't na kita anak na, nga anak yun, nga tumulong da, mayat mat, tatulungan da madlati inada. Nabarbaring mat lang, no into no, mapasubli ni Susan, ti dati nga pintas na, hanya ta mo, baka no, mapasublim tumat lang, ti panagayat mo kang kuha. Amangan no mapasublim tumitlang ti panagayat mo keng kuana kuna ni nanang manong ngem saan. Numan ba'y napasublin ni Susan manong nemi ti dati apang magina ngem adan sa bali nga babae ti biyag ko. No pekasta manong nemi saan kong insangpit deta nga babae. Ta amuna nga da asawak numampay saan kong nga patpateg ket iso ti patpateg ko. Iso da itoy ni Ingrid. Amo da ito'y ni Susan manunemi ngem awan tiriri na. Ta inaramid na idi kanyak manong. Ti pagsayatan na manunemi na ragsak dagiti anak ko ta damot lang ti inada ngagserserbi katakwada. Nagtultuloy manunemi ti swerte iti talon ket napaggraduar ko amin dagiti upat nga anak ko. Pimusayen ni nanang. Idi ta addan dua nga apo ko na tituod idi agasawan ni John ken nakiasawa matan ni Lily. Dagiti dua nga inao di agbasbasa da pay laeng manong. Dahito nga rod ti pagkasalita kanagyaman naklaunay iti anus mo ken laeng mo nga nangibasa. Ken sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti bayag. No da kayo ket agasawa awan ko mati mauma ka na kayo itirigat ken namay taday nga rod tinagsin na pataan nyo. Tuwing nga rod agyaman nga pagayam mo Carlos